at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Kapaborito, manamos kila! Alas 7 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw ang gobyerno tan syudad. Early in the morning. Inarubalad na Saray Nalalamas tan Mananisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-8-8 In the morning. Early in the morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat, naimbag nga agsapa, kada kayo amin na po. Good morning, good morning.
Maabig ya kabwasan ada balang sinansake ya pinabli na dumringal na saya na paborito yon na istasyon DWGE 88.1. Ada saya na programan paboritong supplement dan herbal ng bayan Ikarma. Kaiba tayo sa paborito na doktor, Dr. Glenn Soriano. Kada Sabado. At wadya kami palapag at kasiksikanan nyo. During every Saturday ay nandito po kami na handang tumulong sa anuman ang inyong mga karamdaman, anuman ang inyong mga sakit. Kasama natin si Dr. Glenn Soriano. Good morning, Doc. Good morning, partner, at good morning sa lahat na nakikinig na naman sa atin at nanonood sa ating mga live stream programs. Ito nga, may feedback agad ako rito sa from isang listener. Nagtatanong ng ating mga yung dosage ng ating produkto dito. Yes. Well, sige, i-cover natin mamaya. Ang main topic din natin ngayon, ano ba tayo ngayon? Yung continuation ng last week. Continuation ng Yung, topic natin last week about diabetes. Yeah, yung mother of all diseases. Yes, yun. By the way, June 13 nga pala ngayon. Alam nyo yung 13 na numero, pinag-aawayan yan. Sa Senado, kung sino ang naghudas. Pero lahat ng numero na 13, swerte yan. Lalo na kung ito'y 13-month pay. Swerte natin yan. Pero maswerte natin ngayon dahil nandito tayo na tatalakay tungkol sa mga klase ng sakit na ating nararamdaman at kung ano ang maitutulong ng Ikarma sa atin. Pag-usapan natin dito, Dok, diba? Diabetes tayo. Hindi natin natuloy last Saturday. Wow, well, kaya nga, ito yung part 1, part 2, dahil ang diabetes talaga, mahabang topic ito. Alam mo, ang diabetes, siguro, ang development ng diabetes, sakop yung buong libro namin na medisina. Yes. Kasi pag meron kayong yung high blood sugar, napapunta nga doon sa diagnosis ng diabetes, bago mo ma-diagnose yan, yung lumawas na symptoms, nandun lahat na ng komplikasyon. Komplikasyon sa utak, komplikasyon sa puso, komplikasyon sa kidney. Ayan nga, kaya ako tawag ko dyan mother of all chronic diseases. Kaya itong diabetes na ito, may type 1, may type 2. Pwede bang ipaliwanag natin dito, Doc? Yes, well, type 1 and type 2 are para yung two main categories. Meron pa iba, ipaliwanag natin. Pero ang type 1, yan yung minana. Yung pinanganak ka pa lang, meron ka ng depresya. Usually, ang depresya niya, it's more of an endocrine problem. May kulang ka sa yung sa loob ng yung proseso ng pagsunog ng blood sugar. Depresya na. Pinanganak ka pa lang, nandiyan na eh. So, yung type 2, ang tawag dyan is yung acquired. During your lifetime, habang yung lumalaki ka, nagkakaroon ka nitong type 2 dahil sa yung sa akin yung pag-aabuso ng yung sa katawan mo. Ang pag-aabuso is nag-start doon sa diet. Ang diet ng tao ngayon mulang bata ka pa, yung bang lagi nagmamadali. So, yung lagi nagmamadali, puro junk food nga kinakain, hindi healthy Yun. So, kasabay din nun, yung pangit na nga yung pagkain mo. Tapos, yung sedentary, yung hindi ka lagi nag-exercise, hindi regular Imbis na yung maglakad ka, yung malapit lang, mag-tricycle ka na, mag-jeep ka na, mag-bus. Dapat maglakad na. So, nutritional, no exercise, at saka punong-puno yung buhay natin ng stress. So, yung tatlong main na bagay niyan, yan ang papunta dito sa ating type 2, which is acquired. Ang problema kasi ng acquired diabetes, yung type 2, yung sa unang 5 years hindi nagpapakita yan Naninira na nga yan Pero hindi pa nagpapakita. Magpapakita lang yun early adulthood, late childhood, hanggang sa adulthood, yun, mararamdaman mo, yung madali ka mapagod, marami ka ng karamdaman, papasok din ng high blood, ang pinaka-serious
papunta ka na dun sa kidney dialysis eh. Yun ang mga grabe na. Mhm. Okay. So type 1 na type 2, sabi nga ni Doc kanina, vulnerable ang mga bata ngayon dahil nga sa fast foods. Yes. Dito natin nakukuha itong pagtaas ng blood sugar sa ating mga kinakain. Now, itong type 1 na ito, paano kung yung katawan mo ay hindi na po magpro-produce ng insulin? Dahil dalawang bagay yan. Yung isa, hindi na gumagawa ng insulin. Yung isa naman ay resistant sa insulin. Yes, correct yan. Kasi ang yung proseso ng yung pag-metabolize o pagsusunog ng blood sugar na kailangan ng mga katawan natin, maraming components ang involved dyan. Saan ginagawa ang insulin? Sa pancreas. Saan dumadaan ang insulin? Sa blood vessels. Paano tinatanggap ang insulin? Yan yung receptor. So, from the production, yung palang pancreas pwede ka magkaroon ng problema sa pancreas Mula sa pancreatic tumor, pancreatitis, mga ganon. O, umpisa na yon, hindi na makaproduce na magandang insulin. Ngayon, may diferensya ang pancreas. Kung may diferensya na nga, magproduce na ng insulin, pati yung insulin na nagawa niya, factory defect. May diferensya pati insulin O sige, lampasan natin yan. Okay yung pancreas mo. Okay yung insulin na nagawa. Yung pangatlo, dadaan dun sa dugo, papunta dun sa receptor, insulin receptor dun sa cell mismo. Siya yung pinaka-receptionist dun sa loob ng cell na siya ang tatanggap ng insulin na tama. Kung yung mismong receptionist mo, yung palpak, hindi marunong tumanggap o may diferensya, hindi rin papasok yung insulin doon sa cell para magamit. Yun. So tatlo na yung pinag-usapan natin dyan, may pwede magdiferensya sa type 1 diabetes. So yung pancreas, ito ang nagpro-produce ng insulin. Yes, correct. May yung islets of Langerhans ang tawag doon. Ganon. So pwede magkaroon ng diferensya yon, yung factory mismo. O, sa lahat ng bagay dito sa mga buhay natin, mayroong factory. Mayroong factory defect. Yun. So, pagka produce ng pancreas, sino po ang magdi-deliver niyan? Pag nag-produce yung insulin ng pancreas, ang magdi-deliver yung blood natin. Okay. Yung blood na dumadaan sa pancreas, nagpi-pick up siya ng produkto insulin. Yan yung pinaka natin, yung grab natin, yung panda natin, siyang kumukuha ng produkto, i-deliver niya doon sa kanyang customer. So, kung i-distribute niyan, saan pupunta yung insulin natin, Doc? So yung insulin, papunta sa lahat ng parte ng katawan. So insulin is yan ang Pupunta sa cells? Sa cells. Okay. Yan ang pinakagasolina ng katawan natin insulin lahat ng cells na buong body natin gumagamit na ng insulin Yun ang reception ng blood sugar So yun. So kung may diferensya yung insulin o may diferensya yung nagta-transport, problema natin talaga yon. Paano kung yung pancreas hindi na po mag-produce ng insulin? Ay, yun na yun. Type 1, yung type 1 diabetes yun. Habang tumatanda ang tao, yung mga chronic, nasisira ang pancreas, yung deficient ang production hanggang sa walang production, wala magdadala ng insulin. So ano nangyayari doon? Kung walang dumarating na insulin sa dugo, walang napipick up yung dugo, nangyayari? Insulin injection na nangyayari dyan. Paano kung resistant naman yung katawan mo, hindi niya tanggapin? Well, yan na. Alam ko merong mga tinatawag na reconditioning. Meron kasi mga paraan na pwede mong i-restore, i-recondition yung receptor ng cell ng insulin. Okay? So, kung sabihin natin, yung sa receptors na katawan natin, hindi lang isa lang yan Millions din yan yung receptors Okay? Kung nasisira, umpisa pa lang nasisira, sana naman, meron din natitirang insulin receptors So, yung insulin receptors, habang pwedeng i-preserve natin, i-protect natin para hindi lumala yung problema natin ng diabetes. Okay. So yung dugo ang nagtra-transport dito, ano ho? Yes. Paano kung mataas ang yung dugo at mataas din ang blood sugar blood sugar mo? Paano yun, Doc? Well, isang complication din yan sa diabetes. Alam niya yung transport system ng body natin is the blood, di ba? The blood. Okay,
ang dugo natin dapat may medyo malabnaw yan eh. Yung madaling mag-flow, madaling dumaan sa mga ugat natin, okay? Eh kung mataas ang blood sugar, okay? Yung i-comparison ko diyan imagine niyo yung dugo mo puno ng sugar, malapot. Mhm. O di yung kung nakakilala ng tao ng Karo syrup o yung mga syrup na nilalagay sa pancake. Yung mga di ba? Di ba malapot yun? Mhm. Eh kung ganyan ang dugo mo, halos hindi makalakad ang dugo, hindi makarating yung sustansya, insulin, etc. doon sa pupuntahan. Stagnant ka natin. Parang yan yung traffic sa EDSA, Manila. Traffic sa Dagupan. Yan, pinag-uusapan nyo ng araw-araw ni partner, di ba? Traffic Oo. sa Dagupan. Ayun. So, kung may traffic, hindi, mabagal ang daloy. Sa katawan natin, ganun din ang traffic sa ugat natin. Hindi makarating, hindi makausad ng tama. So, yung nutrients hindi makarating, may diferensya talaga. So paano itong diabetes na tinatawag natin weakens our immunity? O Well- immune system, our immune system, I should say. Well, immune system is built upon Pinapahina niya. Oo, pinapahina niya. Well, hindi na pinapahina niya. Everything slows down. Very sluggish, okay? Mhm. Even the production. Yung production ng yung immune bodies, antibodies, etc. Lahat yun parte ng immune system ng tao. E ngayon, kung pangit ang function ng katawan natin, dahil walang insulin, hindi makarating kung ano man ang rason na hindi makarating yung building blocks ng immune system yan, yung immune system natin will be compromised. So yung immune system, kung mahina dahil meron kang long-standing high blood sugar, may chronic problem ka, ayun, pati immune system mo damay. Ayun. So anong itutulong ng ikarma dito, Dok? Well, lagi natin sinasabi niyan. Well, kailangan ko talaga paulit-ulit para maintindihan at maniwala ang tao. Yung two components ng ikarma are yung antioxidant property niya at saka anti-inflammatory property niya. Etong dalawang process nito, ang cause ng lahat ng sakit ng tao. Okay? Kasi yung oxidation, lagi natin sinasabi niyan, mga tao, ano yung oxidation? Oxidation, pinakamagandang example ko lagi, itong nakikita natin araw-araw sa saging. Yung saging, pag bagong pitas yan, berde o dilaw. Mhm. Habang tumatagal dyan sa stand, pag yung bibilihan nyo ng saging, pag tumatagal yan, nangiitim. Okay? Exposed yan sa air, exposed yan sa oxygen, exposed yan sa radical. Yung oxidation radical na nagpapaitim ng saging, yun din na magpapaitim sa ating mga sa loob ng katawan, okay? So kailangan natin na antioxidation para yung pigilan yung oxidation. Yung isa, malakas diyan ang ikarma, antioxidation. Yung pangalawa, anti-inflammatory. Ang inflammation yan ang umpisa ng sakit. Mula sa balat hanggang sa loob ng katawan natin, merong inflammation eh. Nakakalusot din ng free radicals eh. Hindi mo naman talaga maiwasan lahat ng free radicals eh. Yung Hindi lahat oxygen. mahaharang ng sundalo. Hindi ng- lahat, no. Meron nakakalusot na kalaban eh. So yung nakalusot ng kalaban, ay internal defense na yon. So yan ang anti-inflammatory property ng ikarma. Pag nakalusot yan, mag-start ng inflammation, eto na may karma, meron siyang very strong potent na anti-inflammatory action. Hindi tatagal ng 3 araw yan. Solve ka agad yun. So hindi matutuloy. Kasi alam niya naman, inflammation, anong dulo ng inflammation? Ang dulo ng inflammation is cancer. Mhm. Kung wala kang anti-cancer, ay cancer talaga abutin mo. Kung prone ka sa cancer, lahat ng lahi mo may cancer, anti-cancer dapat. So yun ang third na property ng ikarma na prove na meron din talaga anti-cancer property. So yun ang importante sa ikarma. So itong oxidation ay parang kalawang na nakadikit sa bakal. Correct, yan. Lagi natin ini-example yan. Yung kotse nyo, pag hindi nyo ginagamit, after a while, nandyan lang sa garahe, pinupunasan nyo ng alikabok lang. Pero yung sa loob niyan, yung makina niya, pag hindi nyo nagamit ng matagal yan, hindi na aandar. Kung mandar man yan, aandar yan sa maraming kalawang, masisira ka agad. Yun ang So problema. itong ikarma ay nagsisilbing parang sandpaper o kaya Yung liha. Hindi, mas maganda sa akin yung parang yung nag-absorb yung sponge, gano'n. Oho. Di ko lang kung
yung mga naglilinis ng kotse, gumagamit ng microfiber o kaya yung ang tawag nito, yung chamois cloth. Ligyan mo lang sa tubig yung mga ganong mga tela, cloth, microfiber. Sandali lang, nahigop na, tuyo na yung pinanggalingan niya. Ganon kabilis dapat ang kwan, yung antioxidation. Ito, ikarma ganon. Nilagay mo lang sa mga lugar na mga free radicals, absorb ka agad ang marami. So yung parang sponge na kung saan Parang sponge. tubig, ilagay mo lang yung sponge na yun, sisip-sipin niya lahat. Sipsipin niya kaagad eh. Di ba may mga pamunas, ligay mo dyan, dami tubig, nilagay mo. Ang tagal, baka pag nandyan pa rin yung tubig, hindi niya nahigop yun. Eh di, useless yung pamunas na yan. So yung microfiber, o yung mga gano'n, yung mga chamois cloth, yung madaling mag-absorb ng tubig, patong mo lang, pagtanggal mo, tuyo ka agad yung tubig. Ayun. Yun ang dapat na antioxidation. So, itong ikarma ay mayroon tayong programa dito na paano ka matutulungan dito. So yung mga listeners po natin, yung mga nakikinig, kung ano po ang inyong mga karamdaman, ay pwede kayong sumangguni kay Dr. Glenn Soriano. Naghahanap po kami ng mga taong may diabetes, may mga asma, at kung anong uri ng sakit po ninyo, ay hinahanap po natin yan, sinasaliksik po natin yan para ito ay magamot. Kumbaga, magamot natin sa pamamagitan ng ikarma. So, would you mind, Doc, na ipaliwanag pa ito, yung proyekto natin ito? Hindi, itong project natin ito is ongoing ito. Actually, inumpisahan natin years ago pa doon sa kabila nating bahay. Pero ngayon, tutuloy-tuloy pa natin. Actually, ito ay yung two-way advantage, two-way benefiting. Kasi ang gagawin natin dito, siyempre para maniwala ang tao sa atin, sa kaproduktong ito. Ako, sasabihin ko talaga, siyempre doktor ako, traditional. Pero karamihan naman ng doktor, walang tiwala dito sa mga herbal, yung mga supplement. Pero ako, sasabihin ko, proven na sa sarili ko na very effective ito. Okay. So, itong challenge namin, parang challenge sa inyo, gano'n, is to prove, ipoprove ko sa inyo talaga na very effective ito. Okay, so kung meron kayong mga karamdaman na related to sabihin natin diabetes, asthma, hypertension, arthritis, yung mga major na yan, okay? Kahit na mga skin diseases at gusto nyo mawala yan, subukan natin na ikarma. Punta kayo rito, kung meron kayong mga laboratory results, etc., proving na meron kayong ganong condition, dalhin nyo rito. Yun. Okay, so i-confirm ko na meron kayong sakit na yan. Tapos bibigyan ko kayo ng free dosages, yung initial dosages ng ikarma para maumpisahan nyo na. After 2 weeks, magiging magic yan. Gagaling yun. O kaya may improvement eh. Hindi ko sasabihin na ito gamot. Sasabihin ko lang, ito ang pruweba natin na itong product nito, it really works eh. Kasi marami na nagsabi sa akin eh, na una-una, dahil sa doktor nga, hindi ako naniniwala, pero proven. Paulit-ulit na namin ginagawa, nag-i-invite kami ng mga interesado at na gustong masubukan, punta kayo rito, prove natin na meron kayong ganong kaso, bigyan namin kayo ng ikarma, after 2 weeks, tingnan natin kung nakatulong, sige, tutuloy pa natin na pagbigay sa inyo na libreng ikarma. Ganun ang mangyayari dyan. Okay, so ang magandang gawin natin dyan ay kailangan muna magpa-laboratory exam kayo. Ano man yung resulta, kung baga mataas ang inyong blood sugar above normal, ganoon din sa asthma, kung mayroon kayong nararamdaman, pwede kayong pumunta dito sa ating himpilan sa paboritong istasyon DWGE 88.1 dito lamang sa 3rd floor Jomel building ng AB Fernandez East. Malapit lang po sa office ng SSS. At yan, pag dala-dala ninyo yung mga laboratory results ninyo, ay iaano natin, pag-aaralan niya ni Dr. Glenn Soriano at bibigyan niya kayo ng ikarma. Actually, yan yung sinasabi ko, yung lab results yun, kung ano man ang resulta ng mga diagnostic tools na meron kayo, sana within the last 3 months eh. Kasi after 3 months, medyo baka mag-iba na. Kung bago lang yan, very good. Kung within 3 months, okay pa yon. Ngayon, doon sa mga diabetes,
Meron din tayong mga gamit dito pan-testing para makita natin kung talagang mataas ang blood sugar ninyo. Okay, meron din tayong pansukat ng asthma, yung peak flow meter, pwede natin gawin din dito, okay? Pero yung hypertension, kung meron kayong talagang nagagamot kayo, check natin dito, gano'n na. Kahit na hindi dito sa mag-set tayo ng appointment outside of the station and outside itong yung program hours natin, pwede natin gawin din yon. Basta makasama kayo sa program namin. So yung parang RBS tayo. Yes, random blood sugar. So pag itis kayo ni Dr. Glenn, kapag mataas yun, bibigyan kayo ng ikarma. Ang problema kasi ng RBS, yung random blood sugar, is hindi tayo nakakasigurado na accurate yun. Kasi alam nyo, sasabihin namin sa inyo, mag-fasting muna kayo bago kayo pumunta rito para accurate yun. Pero alam mo, maraming madaya ngayon eh. Sasabihin nyo, hindi, wala akong kinain. Yan pala, nakalimutan niya. Uminom pala siya ng isang taas ng kape. Ayan, tataas na yung resulta ng random blood sugar. Ganun yun. So kung meron kayong galing sa yung isang clinic o isang hospital na gano'n, na recent, yun na lang ang dalhin ninyo. Okay. May nanonood sa atin si Kerwin de Guzman dyan sa Hemodialysis Department of Region 1 Medical Center. Yun, ang isang pinakamalaking problema mamaya kung nagdadialysis ka na. Ipapaliwanag sa atin yan ni Dr. Glenn Soriano pagkaraan po ng ilang patalastas. Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon, sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia,
ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-ocho-ocho. Early in the morning. 32 minutos, kasumpalan na alas 7 na kabuwasan. Panangipatuloy na programa ito yun, E-Karma Health Option. Yung mga nakikinig dyan at nanunood sa ating programa, pwede nyo pong i-like at i-share ang ating programa, no? Para makatulong po tayo sa ating mga kababayan. Alam nyo, mayroon tayong magandang project na gagawin ni Dr. Glenn Soriano at ng E-Karma. Kami po ay pupunta sa inyong mga barangay. Yung tawag natin dito, bringing closer the E-Karma to the people. Parang gano'n yun, Doc. Ano? So, ang gagawin na lang natin, yung mga barangay captains dyan, pwede kayong sumulat kay Dr. Glenn Soriano o kaya sa ating programa Early in the Morning. At kung gusto nyong kami ay pupunta sa inyong barangay para mag-conduct ng medical mission na lahat ng may sakit ng asthma, diabetes ay kanya pong bibigyan ng mga paliwanag, mga advice. Siguro si Dr. Glenn Soriano ng karagdagan ditong proyektong ito. Well, ito ang kasama natin, ito yung ginawa natin ditong project sa station mismo na mga tao lumalapit sa atin dito. Pero
Ako naman, yan ang parang advocacy ko na tumulong sa sa madla, sa mga Okay. tao. Oho. Alam niyo naman, hindi naman lahat nakakarating dito. Lalo, ito, pareho natin ng dating bahay na napakataas dito. Cannot be reached. Ang tawag natin dito. So, sige, Sa hirap ng buhay, walang pamasahe, mga gano'n ang dahilan. Kaya ako naman, meron akong konting libreng oras na ibibigay ko sa madla na pwede ko kayong puntahan dyan. Kaya nga sabi ko kay partner Orly dito, baka meron kayong kilala mga kapitan dyan, barangay na gustong tumulong din sa kanilang mga yung constituents dyan. Sige, mag-assemble tayo ng yung mga interesado magtanong tungkol sa kanilang mga sakit at gustong makasubok na itong benefit na ikarma. Sige, di puntahan natin sila. Kung mag-gather kayo na, maghanap kayo na isang lugar, pag-usapan natin yan kahit na isang oras lang. So, after that, kung sino may gusto, bigyan natin, i-challenge, tapos tingnan natin kung talaga nakakatulong tayo. Ito na medical advice na lang. Alam mo, konting, ako, maniwala ako yung sa mga may sakit dyan, hindi na nakakarating ng doktor, pero konting advice lang. Alam mo, nagiginhawaan na rin Ganun kasi parang, na yung nare-relieve sila sa stress ng sakit nila. Malaking bagay yun Kung ikaw alam mo meron kang sakit pero hindi mo naintindihan ang sakit mo na hindi mo alam kung mamamatay ka bukas o hindi, pag sinabi ko sa iyo, hindi okay ka lang, mabubuhay ka pa ng 10 taon, ay malaking ginhawa yun. Ganon. Kailangan ba natin ng May gamot? psychological effect Meron yan na talaga yan Kaya kung sige, dagdagan natin ng ganitong gamot o sabihin nyo sa doktor ng ganitong gawin nyo. O kaya, eto na lang, vitamina na lang o tama yung nutrition. Ganun ang gawin natin. Alam mo, yan ang dapat na yung ituloy ng itong Department of Health natin na yung outreach sa mga tao. Yung mga tao, medyo takot nang pumunta sa clinic, takot nang pumunta sa hospital dahil sa congestion, sa hirap, sa transportasyon, at saka yung presyo. Wala nang pera So, ako, ito, patapos na rin ang buhay ko. Kailangan ibalik ko sa inyo. Yan ang gusto kong mangyari. Payback time. Payback time. Yan ang yan. So, wag nyo isipin na meron kayong babayaran. Walang utang na loob. Wala na. Basta, okay na. Kung okay na. Makatulong lang sa kapwa. Makatulong lang. Naintindihan nyo ng sakit nyo. Okay na. O kasi maraming na may sakit, Dok, na hindi nila nararamdaman saka na lang magpapacheck up kung grabe na. So ito nga, ano ba yung mga symptoms na dapat malaman natin na kung ikaw ay may diabetes o wala? Well, ito na nga, ang isang, yung mga major, yung masabi, sa clinic, basta pupunta kayo ng pagpa-check up, basta yung initial na tinatanong ng doktor, common sense, mag-check ng weight. Yung timbang nyo noon, nung last month, iba na ngayon, laki ng pagbabago. Weight changes malaking bagay yun. Bakit ganito? Hindi mo ma-explain. Oo nga. How na, dati ganito ako kabigat, mga 120, ngayon bakit 80 na lang? Bagsak. Very common yan weight change. Ngayon, weight changes sa doktor, malaking bagay yun Pero pag sinabi mo sa doktor hindi kasi nagra-running na ako hindi katulad sige, explain. Pero kung unexplained weight changes, wala ka namang sakit sa katawan wala ka namang ganito, biglang nagbago yung timbang mo. Malaking bagay sa doktor yan Ganon. So, yung changes in activity, yan ang tanong mo kanina, partner, yung ano bang, well, yan, una, weight changes in activity. Dati-dati maliksi ka, dati-dati takbo, wala ka, gano'n. Ngayon, tricycle, hindi, konting exertion mo lang, pagod ka na. Yun. Gano'n. So, yung pagkain mo, kain ng kain, o inom ng inom, yan yung mga initial symptoms na yung kung hindi ko sinabi sa inyo, hindi mo intindihin. Ngayon, ito sa mga project palagi kang nauuhaw. Yun, tapos palagi kang umiihi. Yun yung mga subtle, yung pinapabayaan mo na lang na simptomas na yun pala dapat na inintindi mo na yon. Ngayon yan ang role ko as a doctor na yung ititimbangin ko lahat ng mga simptomas na yan. Sasabihin ko sa iyo, hindi, imbestigahan natin to. Hindi, pabayaan mo na yan, okay lang yun. Yun lang ang sasabihin ko na ang laki ng ginhawa Kasi alam niyo yung effect ng continuous stress. Alam niyo sinasabi continuous stress is iniisip mo yon araw-araw for 1 week. Ang laki ng bagay niyon. Ang laki ng mawala ng timbang mo doon sa stress pa lang
Ganun, ang laki ng masisira doon sa loob ng katawan mo. Magkakaroon na ka ng hypertension, magkakaroon ka ng kidney problem, magkakaroon ka ng masamang pag-iisip. Yun. Pero pag sinabi ko sa inyo, okay ka na. Ganon. Para bang yung kapay ng Diyos na hinawakan ka, bigla ka nang guminhawa. Kasi yan nga yung milagro eh. Ang diabetic ba, Dok, ay palaging nalalabo ang kanyang paningin? Well, hindi naman yung umpisa ng symptom. Kasi very, yung later yan eh. Kasi yung ugat ng mata, nasisira din eh. Ngayon, kung sira yung circulation doon sa mata, nabubulag ang diabetic, pero late symptom na yon. Pag yung sabihin natin, para akala mo yung hindi na malabo ng paningin, well, it could be a late sign. Pero kung yan ang dahilan, yung high blood sugar, baka mas marami pang ibang sira sa katawan mo, hindi lang yung mata mo. Pero sabihin natin, kung bata ka pa, malabo paningin mo, baka iba na yon, baka salamin lang. Okay, may nagtatanong kasi rito eh. Kung minsan nahihilo siya, pero mataas ang kanyang dugo, 160-100. Ano po ang kanyang gagawin kung sakaling tumaas po ang kanyang dugo at nalalabo po ang kanyang paningin? Well, it's more of a circulatory effect yan eh. Kung mataas ang blood pressure, talagang hindi nakakarating ang dugo sa mga dapat mapuntahan, lalo sa ulo. Kung yung brain mo compromise ang blood supply, walang nakakarating ng dugo, may dalang oxygen, talagang mahihilo ka hanggang sa himatayin ka. Ganon yun eh. So, isang primary symptom niya ng high blood, yan yung nanghihilo o malapit kang himatayin. Ganon yun. So, ano pong gagawin niya? Well, alam mo, yung sa mga ganon, lagi nahihilo, walang immediate na gamot. Wala. Ibig sabihin niya, kahit nasabihin niyo sa akin, meron kayo iinumin. Well, kung alam nyo talaga na mataas yung BP, na nahilo kayo o kayo nang hinimatay, kailangan tumigil muna, upo muna, o higa muna. Magpahinga muna. Pahinga muna. Hindi ko lang pwede sabihin, inom ka agad ng anti-hypertensive, yung panampababa. Mali din yun eh. Kailangan malaman mo kung bakit. Kung hindi yung high blood ang dahilan, binigyan mo ng gamot, pwedeng mamatayan na sa loob ng isang oras na mali ang binigay mo naman. Okay. So, paano kung wala silang BP aparatos? Well, humiga na, mag-rest na lang at kasi alam niyo yung calming effect can also affect yung sudden changes in blood pressure. Ganun yan, calming effect. O merong mga tinatawag na carotid massage, merong pwedeng may effect yung malamig na tubig, mga ganon, Mitman, pero ang main point dyan is calming eh. Kailangan tumahimik ka. Kasi, meron isang malaki example. Emotional upset. Nag-away lang sila mag-asawa. Nag-away lang sila magkasintahan. Ganon. Ay, titignan mo na. Itigil muna natin yung activity na para matigil yung emotional source. Ganon yan eh. So, yun ang mga first aid natin dapat gawin sa mga yung ina-attack. Ganon. Yung mga anxiety attacks sudden. Alisin yung source ng yung problema. Good morning nga pala sa ating mga viewers, si Manong Ben Jovellanos, Bads Vidal, si Cecil Malana, si Kerwin de Guzman dyan sa Hemodialysis Department ng R1MC, si Merly Nicolas, at giririgit niya ng happy birthday si Antonia Ombak, si Napoleon ko, nanonood din siya. By the way, mayroon tayong na-mention na misis ko na nagtatanong yung mga dosage. Oh yes, good morning kung nakikinig siya. Melita Go, yes, na nag-message kasi sa akin. Ang question niya is, pwede uminom ng 2 capsule na sabay. Okay? So, 1 time or 3 times a day or actually, wala tayong yung consistent na data na showing kung ano talaga efficient o effective dosage ng ikarma. Okay? Ang meron tayong data na information for the past 10 years, meron tayong mga users na umiinom lang ng 1 capsule a day. Okay? So, sinasabi nila, ang ganda ng effect sa kanila. Minimum dosage siya, 1 capsule a day. Yung iba naman yung 1 glass of tea a day or 1 cup of tea in the morning a day. Okay? So, meron silang nakukuha ang benefit eh. Okay? So, yung iba naman, nagtatanong, kasi iba yung karamdaman nila eh. Gusto nilang mawala talaga kung ano man yun.
may tiwala sila din sa product o sa ibang product. O meron silang dati na hindi mabisa, gusto nilang palitan ng iba. Sige, ako sabihin ko, meron din kaming consumers na umiinom ng hanggang 10 capsule every day, hanggang 1 pitchel every day, ganon. Wala namang lumalabas na pangit eh. Walang kontra sa mga gamot, ganon. Okay? Ako nga, yung isang tea, 3 beses kong iniinom yun. Okay, so is there an advantage? Merong dagdag benepisyo ng overdose over yung therapeutic, yung tinatawag nila, nakakabigay na ng benepisyo. Wala kami nakikita ganong benefit. Ang importante is walang masamang epekto. Okay? So kung uminom ka ng 2 capsules sabay-sabay o 3 capsules sabay-sabay sa isang lunok lang, hindi ko alam kung pareho yun sa isa. Okay? Miski na siguro kung mas marami ka iinom at masama karamdaman mo, siguro mas mabilis ang effect. Okay? Kung nakarating na yung effect, kung naramdaman mo na, siguro magbawas kasi hindi naman sa alam nyo, pera din yan eh. Kung inom kayo ng 3 versus 1, pero nakuha mo na may benepisyo sa isa lang, palagay ko okay na yung isa. Para mang tinatapon mo na lang yung pera, etc. So sa akin, siyempre sa company benefit yan, inom ka ng 10 isang araw, o sige, kikita na lang kami, okay lang yan. Okay. Pero sa akin, ako gusto ko i-preserve yung income, yung pera ninyo. Para maramdaman natin kung talaga ano ang bisa nito. Yes, ganun. So, kasi alam niya naman ang tao, individual din ang experience eh. Hindi naman pare-pareho eh. So, isang consumer, okay na sa kanya isa. Pero isang consumer, hindi 3 ang kailangan niya kasi medyo mahina ang absorption niya. O sige, so itimpla natin individually, ganon. Kung ano ang bagay sa iyo, yan ang inumin mo. Yun. Ang importanteng sasabihin ko, for the past 10 to 20 years, wala kaming nakuhang masamang effect ng overdosage. Okay. Hindi pa natin narating yung kung ano talaga ang overdose. May mga cancer patients tayo, etc. na umiinom ng 10 capsules a day, sabay ng ang pagtulak nila, yung tea din eh. Ito, approved ng Food and Drugs Association ito, di po ba? Yes, correct. Okay, kasi pinasok natin sa FDA kasi alam mo, requirement niya kung magbenta ka ng mga food, ng supplement, gano'n yun. Kailangan yun eh. So, approved din ng FDA. So, wala nakikitang FDA na masama. Gano'n. Well, it's a food. Yun sinatawag natin is supplement. Ang proven naman talaga ang medicine and science ngayon na supplementation is important sa buhay natin, lalo sa mga advanced ages. Pag beyond 40 ka na, kailangan mo talaga mag-supplement eh. Dagdagan mo yung sustansya. Kasi yung nakakain mo pagkain ng araw-araw, breakfast, lunch, and dinner, hindi sapat yun sa sustansya na kailangan mo. So, supplement. Ano isa-supplement mo? Supplement yung nutrition in the form of vitamins and other herbal preparations. Ganun yun. Yan ang supplementation. Ayun. Si former barangay Captain Bibot de la Cruz ng Kalmay ay nanonood din sa atin. So, advice ko lang, Kapitana, malapit ng eleksyon. Mag-ikarma ka para malakas kang mangampanya. Lalakas ang iyong resistensya. Kaya, subukan mo. Walang mawawala sa iyo. I-karmatize nyo na lang yan kapag mayroon kayong nararamdaman. So, pakinggan natin. Mayroon pa tayong oras eh. Yung kaninang yung nagali sa dialysis. Sa hemodialysis. Pero iparinig kaya natin muna si sige. Mr. Romeo Castro ng Bimalay. Yung kanyang testimonial. Go ahead, Engineer Nixon Dakal. Si Romeo Castro, nakatira sa Manat, Bimalay, Pagkasinan. Ang edad ko po, 57, bicycle driver lang, nanang buhay ko. Nung napasita pa ako kay Dr. Glenn Soriano, nalaman nila na may diabetic ako. Kasi po, yung nararamdaman ko parang iba na yung one direction na parang hindi ko alam kung nahihilo ako, kaya tumigil na akong pagkakaresikot. Yung una, 164 yung blood sugar ko. After 2 weeks, nung nag-take ako ng ikarma, lagi yung 100 na napunan ko. Kasi nung uminom ako ng ikarma, marami akong pagbabagong nararamdaman. Saka yung mga ganun mga nararamdaman ko nawala lahat. Gaya lang parang
Nagihina, yun, nung nag-inom ako ng ikarma, yun, marami pagbabago sa buhay ko, saka yung sa sarili kong kalusugan. Sa ngayon, hindi na ako nangihina, bumabalik yung lakas ko. Sa ngayon, ginagamot ko ang sarili ko sa tulong ng ikarma. Pupoy, pagpasalamat sa ikarma at mga kasama ko dyan. Subukan natin ang ikarma, gamutin natin yung sarili natin. Mga nakikinig po, subukan natin ang ikarma para masubukan ang benepisyo dito. Okay. Napakinggan natin si Mr. Romeo Castro ng Bimaloy. Ito po ay tricycle driver na kung nagmamaneho siya, palaging nahihilo. Ngayon, nagpakonsulta kay Dr. Glenn Soriano, binigyan niyo siya ng ikarma. Yes, yes. Mga ilang dosage naman yung ano? Well, initial 2 weeks yan ganun. Uh-huh. Kasi subok na natin dito ang benepisyo ng ikarma. Mag-iumpisa yan immediately, pero yung benefit mararamdaman mo within a week up to 2 weeks, ganun Lalo itong mga diabetic, yung nakikita natin na bumababa yung blood sugar. Mm-hmm. Ngayon, ang sabi ni Mr. Castro is yung naramdaman niya within a 2-week period na merong bumalik na sigla. Ganon. Yun ang effect ng ikarma na nire-restore niya yung tamang metabolism ng blood sugar para dumami yung energy niya. Ganon yan So yan ang external effect ng ikarma. Okay? So pati yung sa mga asthma, nakikita natin yung dramatic ang effect kasi nakakahinga sila ng maluwag. Ganon. So yan ang gagawin natin sa project na yun. Sa mga interesado, masubukan ang benepisyo ng ikarma, umpisahan natin dito. Pumunta rito sa mga ganun sita, umpisahan natin ang program sa kanila. Okay. Kung gusto po ninyo, pwede kayong tumawag kay Dr. Glenn. Yung number nyo, Dr. Glenn? Number ko, 0916-672-6056. Sa Globe. Ito sa smart natin, it's 0919-991-7986. Yun. Pwede nyo siyang tawagan o kaya punta kayo rito na personal. Kung hindi po kayo makakapunta rito, tatawag lang po kayo. Kami ang pupunta dyan sa inyo. Yun. Ilalapit namin sa inyo itong ikarma dahil sabi nga ni Dr. Glenn, gusto niyang makatulong. Yun ang kanyang gagawin dahil parang krusada niya na ito, Dr. Glenn. Yes. Kasi nakakakuha tayo ng mga konting consolation do sa naririnig mo na meron ka natulungan Oo, malaking bagay yun. Talagang nakakataba ng puso yun. Yung punta tayo dito sa yung mga nanonood dyan sa Region 1 Medical Center, sa Hemodialysis Department ng R1MC. Ano po itong hemodialysis? Well, hemodialysis, hemo is blood. Dialysis is yung pag-filter, pagsasala ng mga toxin na nasa dugo. Yung dugo dinadaan sa makina, tinatanggal ang mga toxin at binabalik yung dugo sa katawan mismo. Okay. So ang malaking tanong diyan is paano nakakatulong ang mga taong iinom ng ikarma para sa mga yung kidney failure na nag-hemodialysis. Okay. Well, siyempre, review natin, yung hemodialysis is to remove the toxin. Ano ang nagre-remove ng toxin? Yung kidney. Bakit hindi nakakaalis ng toxin yung kidney? Kasi sira na yung salaan Merong membrane doon na sinasala niya yung toxin, hindi na pinapabalik sa dugo. Ang problema, sira na yung membrane, lumulusot yung toxin, yung bumabalik sa dugo. Ganun yun. Okay? So, yung membrane na yan, yung membrane ng salaan, sira na. So, kailangan nakaka-filter pa siya kasi meron pang lugar na hindi sira. Pero kulang. So, ang gagawin na ikarma, poprotektahan niya yung tira. Yung natitirang matino pang membrane, poprotektahan pa niya. Yung iba na sira na wala ng pag-asa yon. Yung malapit ng masira,
gagalingin naman, gagamutin naman yung anti-inflammatory property na ikarma. Okay? So kung tuloy-tuloy yung proseso ng protection at saka healing, anti-inflammatory, may pag-asa pang gumaling yung kidney eh. Bumalik yung function niya. Okay? Kasi magre-regenerate pa ng mga yung tama yung filter eh, yung membrane eh. Okay? Anong proof natin dito na pwedeng mangyari? Alam nyo, hindi naman overnight yun. Hindi naman buwan. Kasi nasira yan over years eh. Nasira yung kidney mo over 1 year, 2 years, 3 years, nasira. O huwag mo asahan na overnight o isang buwan maayos yun. Meron tayong pasyente na nagtestimonya na galing sa Cebu na sinubukan niya matagal, siguro mga 3 months yun. Naka-wheelchair yan, hindi na naglalakad. Marami, nagda-dialysis sa 3 times a week. Ngayon, naglalakad na siya, wala nang wheelchair. Mas madalang ang dialysis niya. So, anong proof? Wala na ibang ginawa yan kundi mag-ikarma na mag-ikarma. Nagtiwala na lang siya. So, nag-improve ang kanyang kidney condition. So, kung tuloy-tuloy yan, tulungan nyo yung kidney nyo na gumaling. Ganon yan eh. Yun. So, may pag-asa kung inom kayo ng mga ganitong produkto, katulad ng ikarma, na merong malakas na antioxidant at saka anti-inflammatory. Ganon yan. Simple. Okay, si Waldo Baruso nanonood sa atin. Ito po ay diabetic at na kailan lang siya na ospital dahil tumaas daw ang kanyang dugo. So, tamang-tama ito, paring Waldo, gumamit ka ng ikarma, subukan mo. Baka makatulong sa iyo ito at lalakas ang iyong katawan. Kasi bigla na lang tumaas ang dugo at ngayon parang nanghina lahat ang kanyang katawan dito, Doc. Well, ako sasabihin ko, yung biglang tumaas ang dugo, ako parang hindi ako maniwala na biglang tumaas eh. Ako sabi ko, matagal na tumataas yan. Matagal na, araw-araw hindi mo nararamdaman. Ngayon lang, tumaas ng grabe dahil sobrang bara na. Ganon. Tense na. So, kung diabetic ka, mababara lahat ng dali ng dugo. Magbabara. Unti-unti, nag-uumpisa yung sa maliliit na ugat. Magbabara yon. Yung malaki, open pa yon, maluwag pa yon. Pero kung dumating ang time o napakamalas mo, nag-umpisa na yung malaking ugat, nagbumara na, ng malaki na, lalo doon sa puso at saka sa utak, yan yung stroke at saka heart attack. Yun ang nangyayari dyan. Yung kidney failure, matagal pa yun. Yung puso at saka utak ang nauuna dyan sa mga diabetic. So, cause of death, heart attack o kaya stroke. Stroke. Dahil nagbara ng dugo. Dahil nagbara. Okay, so ano ba itutulong na ikarma dito? Yun nga, yung tuloy-tuloy na inom na ikarma, mapipigilan yung pag-develop ng yung atherosclerosis, yung paninikip ng mga ugat, maiiwasan mo yung high blood pressure, maiiwasan mo yung heart attack, maiiwasan mo yung mga stroke. Walang overnight magic dito, kailangan tuloy-tuloy. Wala naman talagang herbal preparation na magbibigay ng instant na gamot. At yung sinasabi natin na hindi pwedeng gamot yan. It's just an additional supplement na nakakatulong sa pagaling at saka prevention. Marami ako nakikitang mga pasyenteng na stroke. Bakit bigla na lang na hindi maigalaw yung kamay, hindi mailakad yung kanilang paa? Anong cause nun? Well, yung sunod-sunod na effect yun is una nagbara yung ugat. Yung ugat nagdala ng dugo at oxygen. Kung barado yung ugat, wala nang darating na dugo, walang darating na oxygen. Ang binibigay ng sustansya yung muscle. Yung muscle, pag walang oxygen, walang dugo, mamamatay, pupulikat yun. Pag napulikat yan, baldado ka na. Yung muscle ng kamay mo, muscle ng mo, lahat yan hindi gagalaw. Okay, yung sa utak naman, pag yung dugo hindi nakarating doon sa motor center ng brain, walang sakuha na blood supply, walang nakuha sapat na oxygen, mamamatay yung lugar ng utak mo yan eh. Yun ang baldado. Yun ang stroke. Ganun ang mangyayari niyan. Yun. Kaya pala, magbigla kang manghihina dyan. So ito paring Waldo, i-karmatize mo na yan. Bumili ka ng ikarma para paano marirejuvenate o paano maibabalik ang lakas mo sa ikarma? Yung ugat. Lagi ko rin sinasabi sa mga nakikinig dito. Alam niyo ikarma ako hindi naman tayo gumagawa ng milagro. Alam mo, merong threefold na sinasabi ko sa tao. Hindi pwede ikarma lang. Kailangan yung tamang nutrition, tamang exercise, bawasan yung stress at saka supplementation ng ikarma.
Yun ang programa natin dito. Ganon. So, wala nang magic wala nang isang bagay na kakatulong sa inyo. Okay? Kailangan yung lifestyle na ganon, yung 4 na bagay na yung sinasabi niyan, yun ang tuloy-tuloy everyday. Hindi kayo maniniwala sa akin sa first year of itong program. Maniniwala kayo sa akin sa second year ng program. Pag ginawa niyo yon, the second year, alam niyo, ako na magiging Diyos ninyo. Okay. Sa sinabi ko. Ito, may pahabol ha. May pahabol si Prissy Mejia. Sabi niya, good morning po, Doc, Sir Orly. Mula nung inintroduce niyo ang ikarma sa program, ay gumagamit po ako hanggang ngayon. Ang napansin ko po, di po ako masyadong napapagod at yung kinukonsulta ka po sa inyo sa radyo na multiple buccal sa both brisco, hindi ko na po napipil kahit minsan po. Wow. Ayun. Ang ganda naman ng pakinggan niyo. Pwedeng ito Ma'am Prissy, pwede bang magbigay ka rito ng testimony para makatulong ka naman sa ating mga listeners? Well, eto, salamat doon sa sinabi ni itong listener natin. Pero ang explanation ko kasi doon is karamihan ng mga bukol dito sa katawan natin, kung saan man, sa breast man, sa these are all products of inflammation. Bukol-bukol inflammation yan Ngayon, yan ang isa pang property talaga ng ikarma na malakas. Anti-inflammatory. Kung meron kayong bukol dyan sa breast yan ang yung inflammatory condition, bukol. Ngayon, kung tigilan nyo yung inflammation, liliit talaga yung bukol hanggang sa baka mawala. Yun. Kung pinabayaan nyo yung bukol-bukol na yan, tapos kayo cancer prone, yan ang magiging cancer. Salamat na lang na-discover nyo yung ikarma, palit yung bukol hanggang sa mawala yan, may protection pa kayo na anti-cancer. Ganon yan Okay. So, maraming salamat po sa ating mga viewers, sa ating mga listeners. Inuulit po natin, kung meron po kayong karamdaman, pwede po kayong pumunta rito sa ating himpilan, DWGE 88.1, ang inyong paboritong istasyon. Kada Sabado po, nandito ang inyong paboritong doktor, si Dr. Glenn Soriano, at inyong paboritong komentarista na nag-iikarma. Magandang umaga po sa inyong lahat. Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis,